guys, today first day natin sa pag-apply ng parcel delivery rider. So susubukan natin maging delivery rider. Nag-apply tayo sa Hypermove Transport Philippines. So may ano sila dito sa Cagayan, agency partner which is si Intrigo. Nag-apply tayo through Facebook. Pinasa natin yung mga requirements kay Hypermove gamit ang messenger kasi yung opisina nila is from Manila. Nandito tayo sa Cagayan. So pinasa lang natin yung requirements, tapos mayroon silang hub dito or agency partner which is si Intrigo. So si Intrigo ay may warehouse dito sa Cagayan. So susubukan natin mag parcel delivery rider. So ang i-deliver natin is yung mga items ni Lazada at Shopee. So today first day ng orientation. So pupunta tayo sa warehouse ni Intrigo para i-submit yung mga requirements at makinig sa orientation kung paano maging delivery rider ng Intrigo. So let's go. Pupuntahan na natin yung Intrigo na warehouse. A few moments later. Minutes later. Years later. 1 hour later. One hour later.